Boss, yung ba yung kalaki may buntot na ka? Maganda? Ha? Pagsambang dikit ko yun. Ha? Pagsambang dikit ko yun. Condolence, boss. Ang laking bakat ko yun sa loob. Ano na boss? Di ba? Gamit tatamaan ang bolo. Sama naman mga ito. Gamit tatamaan, pwedeng tamaan ng Diyos. Pwedeng. Uy! Relax. Okay. Ganun pala yung Diyos. Pag hindi lang mapapawin. Bakit mo ba? Ano ba natin? Baby mola. Dalawa. Swerte kayo. Sarwali ko lang po. Open. Kaya natin yung mga manager kung ano. Yan. Grabe, nawalan ako ng sparring partner. Experience, lahat ng kumatay ko. Yun ang bakat ko ng police. Ang PO3 yung mga mata. Anak niya yung dalawang police. Sayang din. Ganun kasi magkapit kasi talaga. Sabi ko yung may police namin. May Fortuner, dalawa ng BS. Ang sparring ko, bahay mo ito. Ay, blood boss. Ano ba? Ano kang mga ito? Pag mahalas ko ng doon, mga taon na rin lang. 52 lang siya. Ay, lagay mo.
Black. Nag-journal na pare. International na gusto ko sa lahat ito. Ito na. Kita mo na. Gusto natin mag-sort. Hindi naman lang yung bitang-putang yung kakubyarang magpang-aral. Hindi na gusto na hindi pa kayo Doon nga lang din yung dito sa baba lang. Oo. Kasi ganyan lang yung dito. Yung matagal. Masip kasi ito. Sila yung langgis. Sila yung ano pa yung mga dyan. Kung ano yung sinagtaon ko. Malaki ko na lang. Kung sa asad yan. Ito na. Kung sa check na lang. Yung sasabi ko. So, wala pa nga ang langgis. Nasay mo pa sabi yung anak ko kung ano nung pagbawa. Ay, naku. Uy! May hawig. May hawig. Iba yung nanay. Ganyan lang. Uwi tayo ng ano. Maaga. Christian, takot yata mag-undo lang. Ewan ko na. Si di na, takot kang mag-undo. Ito na grupo ako. Mama, delikado. Talagang ubus. Puro na nga. Ubus talaga. Puro na nga. Tikot pa. Nakagtawag nila yun. Nagdawag na kami. Natatakot ka. Mampara lang yun.
circular pa. Sinigalo ko lang yung season. Bata. Sure ka. Ano mo lang. Nagkala ko alam mo nagkala ko ako yung kabay mo siya baba. Ipaksan ko ang matang. Boss, wala ako ngayon ah. Aja yun. Aja yun. Ang bama ko parehas. Yun. Ano, walang din yung tira ko. Ayun sa ulan niya. Parang bigil ng parehas sa akin. At pag nabula. Nag-iwan saan? May glinap kami doon, dayo. Tapos sila yung ting, tinabi na. Sumukong na lang naman yun. Pare, hindi ka lang dito. Yung dako pumunta ko sa bilyaran namin. Nasa hayalay pa dati. Sa front na to. Mukong. Doon na lang kami dayo, nang naarang. Laban naman. Tanong nyo kung kaya kami namin. Saluhin ko muna. So, ubalis yung dayo. Kami na sumukong pala yun yung panigip. Hindi nila kilala. Ang galing niya ah. Tawa kami ng tawa. May party ka pa si Christian mo, 19. Ilang beses na kami kasi ito. Paano? Perfect yan. Ganda. Ang sumundot ng tulog boss kanina. Pinatulog ko pa. Kaya pala yung mga training pag may trader routes. Oo. Kondisyon mo sa manok na. Anong gusto mo? Matutubos mo yung cellphone mo? Eh, hindi ka ako. O matulog ka ka. Gusto ka mo. Sayang. Eh, may labas naman yung meron. Trick shot talaga eh, oh. Yan na, nabalasa na. Na, magbabalik. Pera. Magbabalik ang pera. Hindi na ba? Na. Ang makumplet ah. Tumirik siya. Kailan to? Tumirik siya kasi yung 8. Dapat ang niya.
Yan, may yosi dyan boy. Ayan na. Okay. Scratch! Malasa ka talaga, alam mo, distract. Scratch lang. Scratch. Wala, hindi ka ganyan kuhate. Lamesa lang. Wag. Amazing lang. Okay, oh, mag-yosi ka para ano. Okay, matakot sa... Wala, hindi ko lang takot sa boss. Boss, Sablay lang talaga. Tanang sablay. Sanay na eh. Ay, tira mga partner para ano na tayo. Yung Christmas yan. Pamalis. Open na yan. Nagulat lang ako doon.
Gamay. Manipis lang. Sa mata, bibili na rin. Nalagay sa mga kondong dito. Meron. Tatlong ano. Dito na buto. Wala, nasisiyahan rin pala ito. Wala, buto lang pinakakon. Nasisiyahan rin pala ito. Kung isa mo ganyan, sira. Magana.
Nag-iimasan? Charles? Nag-iimasan?
Gambling ako, mag-uwi yan. Bakbayan pa na? Bakbayan ang lalaki. Parehas na. Parehas na lang. Ayos lang, hindi pa tapos yan. Sakto mo. Talbog ng marami. Wala pa tayo, wala ka pang video laro. Kailan laro mo ni Django? Kaya mo? Takot nga sa'yo. Ha? Ay, maganda. Maganda. Kaya? Ah.